Unboxing time! Ito yung hinintay ko. This is my power bank. So, this is power bank from Romoss. So, meron ako dati, January din ako nag-unbox, bumili ng Romoss na power bank. And, ang rason kung bakit ako bumili ngayon, dahil, nung nag-travel kami ng Qatar, ay naiwan siya sa aming kaibigan. Inarbor ang tawag dun sa Tagalog. Basta, hiningi, yun. So, ang ganda niya kasi, perfect talaga siya for long travel. So, 9 hours travel from Qatar. Nandun pa kami sa Manila. Tapos, nag 5 hours layover pa kami. Tapos, another 9 hours travel to Qatar. And, ano talaga siya, maaasahan. And then, of course, sa mga vlog, mga videos, yon. So, ito yung binili ko, 20,000 milliampere. So, parang ano siya parang 3 beses kang magcha-charge. Yun. Basta more than 2 beses. And ito, hindi na ito yung pareho sa dati, but same pa rin. Maybe it's feeling ko nag-ano siya, a bit slimmer. Yeah, a bit slimmer. Wait. Pero parang ganito, same lang, but ang size niya, medyo lumiit siya ng kaunti. So, I hope the same pa rin naman ng ano to, yung function niya. Yeah, but mostly, parang same. Kunti lang yung changes ng ano. Hindi ko alam kung ano ba, mas lighter. But this is another color na wala na silang white. White yung binili ko last time. So, I'm glad I still buy Romoss. So, pag pumasok ka sa immigration or sa mga x-ray, i-hand carry mo siya and then wala namang problema ito. So, kasi mayroon akong mga nakitang vlog na may mga power bank na bawal dalhin or na naharang. But yung power bank ko, meron din naman ito Romoss, okay. So, yung anak ko naman, isang brand naman, wala namang problema din. But this one is perfect for content creators like us. And, ito, pag short lang na lakad, hindi ko talaga ito dinadala kasi medyo may kabigatan siya compared sa mga 10,000 or 5 pag ano lang, but this is really perfect for travels kasi hindi ka talaga mauubusan at pwede pang makaborrow yung iba kasi this is dual. Yan. Ito yung lightning and then ito naman for mga Android. So ito yung perfect talaga. Kaya hindi na nakauwi yung power bank ko nandoon na sa Qatar. But I hope magtagal yun. Kasi nag 1 year. Nag 1 year talaga yun sa akin. And so I'm glad. I hope na magtagal din to. Although yung last na power bank ko, nalalaglag. But still, grabe powerful pa rin. So I think, bet na bet ko talaga itong Romoss. So this is it. Bye. Ano ba? Yan. Romoss power bank. Yan. Bye. Thank you for watching.